Ano malay mo? Basta. I-edit ko na yan. Bilang ka? Ano na? Okay na, okay na. Nakakon nila yung drainage. Ayusin po natin ito ngayon. Ang ginawa po kasi nila yung clay B, wala po kasi ng tubig, nilagyan nila, grenahin nila, nilagyan nila ng daanan ng tubig kasi yung tubig dito po umi-stack at saka dito sa gilid.
Kaya ang gagawin natin ngayon, i-restore natin to. Ayusin natin yung clay at saka full restoration po tayo. Papalitan yung grout. Gagrind po natin to hanggang ipapanish. Ito po yung gagamitin natin. Ikakapwheel muna natin para po medyo one-tie siya. Pupudpurin po na natin yung mata surface kasi dito pabukol po to sa gitna, pabukol na ganun. Mulbok. Kaya yung tubig dito mistak sa gilid. Gagamitan po natin siya ng kapwheel. Uwitin natin ang pudpud. Simulan po natin dito. Pupudpurin po natin yung matataas sa surface. Bigyan mo lang. Patching pang grout. Timplahan lang po natin ng konti para po tumugma doon sa grout nito. Ayan. Ito pong kulay na habulin natin. Ito medyo kakulay na. Timplahan lang po natin konti. Meron po dito yung toner black, toner brown, saka toner yellow. Yan po. Titimplahan po natin konti yan. Yan po ang pang-grout natin dito sa flooring naman. Tsaka doon. Papalitan po kasi natin ng grout nito. Yan. Restoration po tayo. Yun sa clave niya. Ayan po. Bali na stock po dito.
Okay. Ang galing mo nga siya. Nasasama? Yan. Okay. Tuloy mo lang. Tuloy lang saglit. Yan. Tuloy mo lang, tuloy mo lang. Tutok mo dito. Tutok mo. Tutok mo dito sa kanya. Yan ang tumitip pag mo ba. Sige mo yung sa batang tutok. Huwag mo pa tayo.
300 ka na. Ito, ikakabit na lang ito. Gagawatan pa yan para ikabit to. Kabit lang naman yan eh. Yan, okay na yan.